Papunta sa Panta Resort. Dito po. Okay. Dire-diretso lang po. Okay, thank you po. A few moments later. Yes, yo, ito. Nakapark na yung tatlong motor natin. Ito maglalakad. Ito ang maglalakad papunta daw ng entrance bukid. Lalakad ka sa Pilapit. Dito daw magbabayad ng entrance kay ate. Ate, magkano po entrance? 100. 100. Ikaw, napagod ka ba? Mainit na araw lang. Ayun, nanay. Sige, te, punta na lang po kami. Thank you po. Ayun, bali 100 yung entrance, then yung 300 yung table. Teka lang. Binayaran namin yung table. Ate, pwede namin iuwi yun? Hindi, joke lang. Hindi yata kaya ikarga yung tricycle eh. Wala. Oo nga, no? Sige, ate, iwan na lang uli namin. Ito yung entrance. Morning po. Okay, ito yung mga cottage. Ito yung po. Nya. Yun, magkakainan muna kami. Yung pagkain namin. Binalo, tama ba? Binalo tawag na. Ayan mga pagkain namin. Adobong atay, ito ano. Manok. Diba? Puro adobo lahat. Yung pagkain namin, ano to, 15 pesos lang. Kanin na, parang para siyang binalot. Ligo na maya-maya. Sarap ng lamig ka, di ba? Parang binisin mo. Yun? Wala kita sa ilan.
ang sarap ng tubig, ang lamig. So, tsaka syempre dahil running water, hindi siya masakit sa mata. Kahit ang kada sisid mo, dilat ka, so okay lang. Ayos. Maganda rito, maganda. Ano yun? Walang ingay. Ito, kayo-kayo lang. Sound. Narinig ko nga. Ganda oh. Ganda ng view. Ano ba? Yun, uy, sayaw, sayaw, try, sayaw. Ngayon ulit ako naligo. Sa pool. Lamig. Tara. Okay, bye-bye. Bis na kami. 2 hours later.